Pakinggan ninyo yung tunog kumpara sa tunog nito kanina nung hindi pa natin nagagawa. Ibang iba po yung tunog dun sa kanina na kala mong mawawasak na siya. Audio Jungle. Ito mga kamaalam ating pinalitan. So pinalit natin pinalitan natin ng bago. Ayun na, pinalitan na natin, ngaling doon sa isa. Tapos dahil hindi lumalapat yung mga kamalan sa pagdating sa gastos, marami siyang pinalitan, pero pangmatagalan to. Kasi kung ang papalitan lang natin ay yung bearing dito at hindi natin papalitan yun nandito, pwede naman yung sunugin yung armature kapag ka umipit. Kaya magbabayad na naman siya uli ng labor pagka nagpagawa siya plus yung bearing. So dahil lang gusto naman ng may-ari ayusin na lahat, pinalitan natin yung mga dapat palitan para hindi siya yung pabalik-balik na may masisira na naman. Lahat na ng niya, bearing niya ay okay na, good na, puro bago na, at pinalitan na natin yung gear niya kaya smooth na siya. Pakinggan ninyo yung tunog kumpara sa tunog nito kanina nung hindi pa natin nagagawa. Ibang iba po yung tunog dun sa kanina na kala mong mawawasak na siya. So eto okay na. Kaya sana nagustuhan ninyo ang aking video at i-like at kung subscribe na rin po kayo at click na rin po ninyo yung notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po.